Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, Brian Butterworks. Ito may dumayo sa atin from San Jose Del Monte, Bulacan, si Sir Norman. Ito from Bulacan. Okay, yan yung TMX niya mga ka-motorworks, napakahirap paanda rin. Tapos hindi ko makakarga yung battery, bagong bili yung kanyang battery, hindi ko makakarga. Ngayon, pati yung ilaw malabo. Ngayon, gagawin natin dito, ayusin natin yung pag-andar niya. Kailangan hindi hirap. Nakakailang taljak ka bago mandar, sir? Bisa ano eh, 6, 7 gano'n. Ayan, tapos bumabalik pa daw, 6, 7 paljak bago mandar. Tapos bumabalik pa. Ay hirap pa rin, no? Okay, ayusin natin yan. Tapos ipo-full wave na rin natin para lumakas yung karga ng battery, pati yung kanyang ilaw. Okay? Okay, yan. Sinalas na namin yung kanyang magneto. Baklasin ko yung kanyang stator. Okay guys, tapos na po tayong nag full wave. Ilalagay na natin siya. Kinalas natin yung pagkakasakit niya dito. Maglalagay tayo ng extra wire. Ito, dalawa. Okay guys, so tingnan nyo yung layo ng polisher niya, mga ka-motorworks. Ito, napansin ko, layo. Sagad na. Malayo siya dito sa kanyang isa pa yan, yan, hard starting siya. Okay guys, ito yung kanyang polisher. Ito daw yung pinalit nila sa Bulacan. Ayun, yan, napakalayo ng gap niya dito sa kanyang magneto. Ayun, ito yung ipapalit natin. Ito, pang TMX na pulser. Okay, ito yung ilalagay natin para mawala yung kanyang hard starting, mga ka-motorworks. Okay, tapos naka-full wave na yan. Pinull wave ko na siya. Ayan, loads. Okay guys, ito 0.14 mm. Yan, sa pulser, yung gap niya sa magneto. Okay? Yan. Tingnan mo yung gap niya, napakaganda. Okay, yan tanggal yung kanyang hard starting yan. Okay guys, yan, pinagsama ko yung yung rewind natin na nanggaling dito sa kanyang stator. Ayan, dinagay ko yung test light natin. Sige nga, tingnan natin kung iilaw siya. Okay, ayan, ibig sabihin, sige, isa pa. Yan, ibig sabihin kapag umilaw, okay po yung pagka-rewind natin. Pero kapag ginround natin yung isang test light natin, tapos linagay natin yung isa dito, kailangan hindi siya iilaw, no? Ganun po yung Okay guys, yan, tapos na po tayo. Ayan, halos naka na po yung ating pagka full wave. Ayan, naka regulator 5 wires. Okay, may tutorial na tayo niyan mga ka-motors kung saan tatakbo yung mga wire. Okay, yan, naka 4-pin CDI na rin siya. Naka battery operated drive na rin at naka battery operated deadlight na rin siya, mga ka-motors. Napakababa po ng battery niya, nasa 4.38 volts lang siya. Tignan natin kung aakyat siya. Okay, kung aakyat dapat yan, Ayan, low bat na yung battery niya. Okay, yan ka-motors, yan, maakyat. Ayan, nasa 10 point. Dead ball na po yung battery. Okay, yan, nasa 10. Hawakan mo, hawakan mo. Okay. Yung pong battery niya, yan, nagka 12 volts na. Akit na po yan. Po, start natin. Tingnan natin kung tanggal na po yung hard starting niya. Sige. Okay, yan, isa, dalawang tadyak lang, maandar na, mga ka-motors. Okay, dati daw 6 hanggang 7. Ngayon isa pa. Sige, start mo. Huwag mo sinasabay sa gas, maninipa yan. Sige. Okay, ayan ganda na. Lads. Okay, nice. Ito, suggest ko na dito, magpapalit na siya ng battery kasi talagang hirap na siyang umakyat. Talagang na lang siya kanina, 3 volts na lang to 4 volts. Ayan, bakit lang siya dyan?
suggest ko po dito, magpalit na siya ng battery kasi ano na, talagang lobat na to eh. Ayun, kahit lobat na, umaakit siya. Kita nyo naman kanina, nasa 3 to 4 volts lang siya. Ngayon, umakyat siya ng 9 to 10 volts. Pero hanggang doon lang, hindi na kaya kasi lobat na talaga yung battery niya. Okay. Po yan, naka full wave na. Tapos, tanggal na po yung naka battery operated drive na rin siya. Tapos, tanggal na po yung hard starting niya rin. Okay. Okay, yan mga ka-Motorworks. Maliwanag na po yung kanyang ilaw, hindi kamukha kanina, parang kandila lang siya. Ayun, yan, maliwanag na po siya. Okay? Dahil na full wave na po. Okay. From Bulacan, San Jose, Del Monte, Bulacan. Boss Norman. Okay, salamat sa tiwala at sa pagdayo, sir. Okay. Thank you. Okay. Salamat, Lord. Okay, Lodge. You're welcome, Lodge.